Hello? Tu ni kan sak ting mi chu na sang tum ta nak tha ne siding. Don mi har sa na le boy nagbual ronga naro sa naglawe na bedong maila rasun hui i ni ang aswak sa labang langoy nagnitar kasoy na lumar Bye but now Katang ako Na siyang tumta nagtaan Siya nagsilawin Minigong na sinagdi To'y ay tumta nagtun Narasanag na malam siya Ôi pain na siyang tumtaan Ama at tututun Agad mi bal siyang atun Kanhanak siyang itiyak man rem in rasa Ôi patilun kan para Tujaman na kaktilun Adunang aksyon i-jaman ang senlodin Na siyang tumtaan at taanin Siya lang nagsilawin, minedong na sinagdin Tuy at tumtaan nagtun Narasanag na pailam siyang Uy pain na siyang tumtaanin Ama at tututun Agad ipol siyang atun Kathanak siya nga siyang kibrem in rasa Uy patilun kan para Tujaban at kaktilun Adunang aksyon i-jaman ang senlodin Adunang aksyon i-jaman ang senlodin Amen